Yo. Balita Lods. Uy. Si Brixel, oh. Aaga. Pogi, oh. Si Pogi, oh. Bait na yan, bait na yan. Invite ako eh, pero may ginawa kasi ako kanina. Oh, pa-open ko lang. Oo. Ako rin eh, ka-open ko na. Uy! Sputnik, oh. Balita, Sputnik. Uy, walang mic, ah. Ka-open ko lang yung stream, eh. May message ka agad. Sinasaksak ka pala. May message ka agad si Brixel sa ano, oh. Hey, yo, what's up? Kalma, sinasaksak ko pala yung mic ko. Kalma. Ano? Naghahanap kasi ka na streamer na pwede makalaro kasi hindi ka nag-online yung mga kasama ko. Kaya bigla nag-notice sa akin yung live ni Pops. Eh, pumasok agad ako. Tanghali ka ata nag-live ngayon ah. Tanghali. Ito, ating gabi na dito. Eh, tanghali sa amin. Dos pa lang dito eh. Diba dapat 11 ka lang nagla-live? Minsan lang pag ano. Depende sa sitwasyon. Tago lang. Si Bogli, bike nyo. Ayaw yata tayong kalaro ah. Sa ganon. Pero parang ganun na nga. Tama na nag-e-echo. Nag-e-echo, men. Mic test. Utang na nag-e-echo. Tatlong beses echo eh. Mic test. Tingnan mo. Ang ina tatlo echo. Nag-e-echo sa mic ng daily. Test. Low. Hindi. AF kaya yata sa daily. Na DC. AF nga. Hindi ko alam. Hindi nagsasalita eh. Baka Hindi nag-game. may pinasok lang siguro ano. Pinasok amat yung doon. ano. May pinasok. Tuloy mo, ano yung pinatok? Pinasok yung isang ano party. Tara, dalawa muna. Putang na. Hindi, hintayin lang natin sila. Eko na naman. Daily nag-echo mic namin sa'yo. Low. O, diba? Yo. Yo. May nag-echo mic namin sa'yo, men. I-invite ako nila ako eh. Tatlo tayo. Nag-echo mic namin sa'yo, men. Invite natin sila. Nag-echo. 6. Tatlo sila. Ano, private match. Private match na yan. So, si Marco. Sa private match eh. Ay, hindi. Tatlo sila. Ayaw tayong samahan niyan ah. Ito si Sleepyhead oh. Sleephead. Try ko. Nagpalit ka ng pangalan, Pops. Hindi, nagdagan ko lang. Pero nandun pa rin yung pangalan ko eh. Doon eh. Oh, amazing. Mic check. Oh my god. Yan, di na nag-echo. Salamat. Machu, invite to party, Pain, invite to party. Clouds, wala si Clouds ngayon ah.
Clouds 90. Tutulog ata. Yan, si Sleepyhead. Pwede na. Ayaw naman dyan may sleepyhead eh. Isang random. Gusto niyo o Wala. trios? Yung random mo. Baka Pinoy yung matsambahan natin eh. Tapos may mic. Ay, Paps, alam ko na kung paano sila nakapasok doon sa bag natin. Nalaman ko na yung sekreto nila. Oh, si ano? Si Dexter. Si ano, Santino. Wala, kasama nila invite si ano. yan. Kasama nila si Hindi, huwag Makoy. niya invite yan. Si Makoy si Hindi Charlie. Santino. Kasama nila. Lumuhon niya yan. Napusuan Ilan ko na, man yun, papi. Baguhan Salita kay kasama Bobby. natin. Baguhan kasama. Best friend mo, oh. Ano? Si Dexter. Sputnik. Best friend. Oh, si Bogli, oh. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Si Bogli. I-pull out ko muna. Ba't niya binak? Si Bogli. Paps, alam ko na kung paano sila nakapasok doon sa bag natin. Oh, sali daw. nalaglag din sa bag eh. Sputnik, sali daw si ano? Si Santino. Huwag na, huwag yan sali yun. Ba't lima tayo? 5v4. Ay, puno na, macho. Kala ko lima. Sorry. Ang lima nga. Ay, dalawa kami, magkalaro kami. Tara. Alam ko na kung paano sila nakapasok doon sa bag Oh, natin. Sputnik, oh. Doon sila sa taas dumaan, Paps. Doon sa bubong. Kausap ka ni ano? Dexter. Si ano, Santino. May mensahe. Dexter, di ba aso yun? O naglepo. Ka DDC. Ay, nawala. Nagawa na daily flight. Nagkawalaan. Oh, dito na. Sino ba yun? Yun. Tayo Lolo. muna, men. Uwihan ka na, Sponic. Paya ka muna, Sponic. Sponic, in-invite lang ako. In-invite na kasi ako ni Bogli kanina pa. Si Macho pala to. Macho. Macho? Namubuhat sa atin. Kaya nga, yan ang bubuhat. Bubuhat Bogli. odds. Pabuhat. Abuhat, Lods. Bogli bahala sa atin, mga idol. Pabuhat kami, Bogli. Dalawa lang kayo dyan ni, ni Macho. Macho.
We're gonna give you one. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Enemy soldier incoming. Sige, Brixel. Sige, Brixel. Nasa line up ka na. Namin, wala akong maririnig. Wala akong maririnig, men. Ano lang maririnig kong boses nyo. Enough practice. Oh, bakit? Kaya, di ko alam. Wait. Moment, lahat talaga. Sayang. Maririnig. Located a bounty contract. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Let's go. Gas is closing on your position. Wala akong maririnig, men. Boses lang. Ano nangyari yun? Ako, Walang mute ko eh. Ha? Oh, baka Ah, sa in-game wala? Sa in-game wala? Oo, wala sa endgame sa ano lang. Boses na eh. Baka napindot mo yung ano. Siya na yun. Audio yan. Anong ba gamit mo? PC ka? PS4. Target identified. Slot the bar. Pero ito kanina eh. Ah, siya. Sige lang. Sa next game. Oh, baka nagpapa-restart yung game. Oo. I-restart ko lang ito mga. Meron ako armor box ha. Oh, down. Down. Down yung bounty. Anong bounty? Ay, hindi pala yung bounty yun. Hindi pala yung bounty yun. Ah, talaga. Tara, bili. Kulang pa. Pwede na, sakto. Okay na. Ang buy station dito. Tapos, dito. Ito kaya na. Sige, punta ko dyan. Sa layan, bawas na. Wala ng plate. Saan? Yung truck. Papa, let's go. Salita na. Bounty? Oo. Sige. Hindi bounty. Hindi bounty. Sinong na DC eh? Tang ina, madidisgrasya ako. Kulang pa. Yung kay Daily.
Adisi. Wala kay Boglo. Hindi yung pera. Babanggayin ako, gago. Parlin nyo nga. Baka meron sa likod Go, go, natin. go. Bili. Disabled. Di ako makabili, may cannot port siya. Sa inventory full. Ito, di ako makabili. Sana. Friendly loadout drop on the way. Patayin nyo, na-disable yung truck. Nice one. Ang ganda ng barrel na to. Ano bang gagamitin ko? Friendly UAV overhead. Contract time expired. We lost the target. Sino na DC? May na-DC? Wala. Kuha akong bounty. Yes. Bounty target is up. Let's get it done. Advantage yung pala sa akin. Ano hunt natin? Hunt ba natin yung bounty? Tara. Pwede rin. Kunin kayo yung helicopter. Kunin kayo heli. Strap in. I'm pilot. Pa-flank ako ah. Grabe. Hoy, may ATV sa baba natin. Rally on that stick. Head down. Sige, iwanan mo na si Bogly. Easy. Bogly, dito. Dito tayo sa bounty. Sakay ka na dito. Got a vehicle here. Okay. Dito sa bridge. Dito sa bridge. Uy, nahulog ako. Ang ina. Hulog ako, man. Ano? Doon pa rin siya. Down one. Nice. Down two. Nice. Bakit? Uy! Tawag yun. Last guy. Your teammate was sent to the Oh shit. Hulog ako, lads. Nakapag-revive Pagwa akong bahala yung kayo. ano. Last guy na yun. Kapit. Ayos lang yan. Okay. Boy pa naman siya eh, daily. Balikan ko yan. Tayin ko yan. Bumagsak pala tayo. Nakatingin ako sa ibang screen ko eh. Practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. Nandun pa rin. Pinuluyan yun, ha? O hindi? Yung iba? What? Done in. Return to the base. Nabuhay. Listen up. Nag-drop shot ako Win na. here and you return to the front line. Tapos ang latency ko. Done. You're up. Bumili, Nasa left side. Ay, putang ina ng aim ko. Aim kong pangit. Uy! Puta. It's not over yet. Your team can still buy your release. Back na. Kunin mo na yung truck na yan. Pag gano ka na. Ngunit. Ano mo ba? Drop sa item niya. Truck na yan. Pag gano ka na.
Ay, no? Kalugya ka. Back na. Ay, patay. Back. Sabot. Sabot mo. Si MJ pala nakapatay sa'yo, Michael Jordan. Yo, what? Yo, what the fuck? Yung pumatay sa akin, kaka-revive niya lang. Puta, pinatay niya pa ako. Na. Oy, Uy, nawala siya sila. na. Nangyari. Ayan. Umalis ka dyan. Hindi, na-stuck ako sa my screen na, yung loading kanina, nung pag-alis ni Daily Flight eh. Naglalag ako. Berto? Nag-headset ka. Berto? Nag-headset ka. Nawala si Matmat. Berto? Nag-headset ka. Nandyan? Di ba nandyan siya? Nakita ko sa screen. Nawala si Matmat. Berto? Nag-headset ka. Nandyan? Di ba nandyan siya? Wala. Nakita ko sa screen. Easy siguro. Hindi makakonek ah. Mati ka na siguro mag-host. Game ako.
Recon daw siya. G. $97 na pa rin Battle Pass. Nagmahal ba? O ganun pa rin? Nagmura? Hindi, yung PPSH. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Enemy dropping into the AO. Enemy dropping into the AO. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Tara, military ulit. Battle Royale. Set a drop point for Yeah, your team, mark soldier. lang. Avoid the gas. Get to the safe zone. Bounty contract identified. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Hayop to. Enemies in... Parang, parang replay to ah. Pila sila. Dito pala. Clover spotted. Yung sumunod sa akin. Ito. Threat. Nice. Karma. Hindi pa yan sa ere. Sinundan ka? Oo, sinundan ako. Kala na siguro mag-isa. Enemy mark. Medyo may audio Live mo, ping. Idelia. Wala. Yan. Nandito oh. Okay, sige. Next one. Target down. Patay yung isa doon. Hindi ko lang kung may kasama. Copy. An enemy team is hunting you. Stay alert. Dalawang threat pa dyan. Andyan lang, andyan lang. Ay, ako para yung nandito may... lang. Ako para yung threat. Ay, yung ano. Bounty. Dito. Hostile operator. Harap. Yun oh. Never mind.
waypoint. Ayun. Mover spotted. Oh. Sa taas. Oo, sa taas. Doon isa. Nice. Meron din sa taas. May papunta dito. May coming sa akin. Mover spotted. Bumili dun, oh. Dito sa akin. Copy. Dalawa. Wala akong bala. Tatlo. Kenny. Last guy na lang yan. Nakapan na ako. Ay, pitik na lang. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Kicked in that one. We're sending you back to Kuha mo yan, man. Meron ba? Pinamor. your team can still buy your release. Meron pa. Sige. Satellite ako. Ay, dito. Dito. Mover spotted. Threat. Copy. Kukuha yata ng chopper to. Ay, hindi. Bumalik. Uy, gagi. Nagre-reload. May bumaba rin. Typing, oh. Yung pera ko, Sama ah. niya. Dami yan. Down yung bumaba. Tama niya. Galing gulag. Pakambaril, eh. Ay, buta. Nasa gilid. Eyes on shooter. Ikutan kayo. Oh, nag-reload ko. Tangina. Crack na sa ano. Ay, may kakampi. Oo, bumalik yung kakampi niya. Found a helo. ID'd a most wanted, found a helo. Yun lang, dito ako dinala. Scavenger contract located. Glitch ka. Kaloted. Putang ina, GG na to. Ay. Pamark ng store? Ang fan? Marking aid station. Dito malapit siya. Marking aid station. Dalawa. Left and right. Mag-left ka na lang, man.
Dalawa. Ako dalawa. Ay, shit. Ako, Naka-UAV. Eh, sa likod mo. Doon bumaba. Nice! Contact! Contact! That's it. Back at it. Kalulot na pala yun. Ay, gago! Oh, shit. Nice. So, ano lang yun. Cardo mahusay. Dami nila. Cardo mahusay. Isang squad sila pala. Parang Pilipino siguro to, men. Lima Oh, copy. Pilipino Ikaw, yun. Cardo Grupo. mahusay. Clan ni ano, ni Senyorito. Dan, senyorito. Ilan sensitivity mo? Ano? Matt? Controller ko eh. Yo, iba sa PC. Ikaw, Jer. Ikaw, Jer, ilan Nakalimutan ko na pero check ko pag pag nag-load to. Check ko. Kalimutan ko na eh. Tagal ko na hindi napapalitan eh. Kasi medyo okay na ako sa ano ko eh. Nagre-recoil yung sa mouse ko eh. Buwas-buwas ang kape. Mouse mismo yung nagre-recoil ha. Mouse mo. Kaya yung sa mga maliliit na baril, yung magagaan, medyo ano ako eh. Hindi ko na itatama eh. Kaya nasanay ako sa ano eh. Medyo mabigat na baril. Oo. Sensitivity. Kalimutan ko na kung saan. 1.5. Grabe ah. Mataas ba yun? Mababa, di ba? Na ano ko kasi 10 nga dito, sa akin. napapalitan ko dito sa ano sa mouse ko, di ba may ano siya? Yung DPI mismo. DPI changer. Ako mataas sensitivity ko eh. Pero naka-ano na ako sa 1.50. Ina-adjust ko na lang sa software ng ano, For real. ng Logitech. Tangin ng bilog yan. Tangin ng buhit yan. Ayaw pagamit yung mapa. Saan tayo? Mababang lakaran pa. Walang buy Yeah, mark station down. sa lumber eh. Scavenger Set a contract. drop point for Scavenge your up team, gear. soldier. Affirm that. Avoid the gap. Get to the safe zone. Okay, kunin natin to, Nelly. Reload. Wala. Dalawang chele. Uy! Bogli, meron ah. Tang, Ay, tanga na. Doon ako. naano ako sa heli. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. You win this Bobo ka, ah. return to the front Kasama line. kayo. You lose, you're Bobo done ka in. ah. Magkukwit na sana ako. Buti na lang. Eh, nakapapete na yung bobo ngayon. Tara, tara. Got roughed up in there. Sasagasaan niya sana ako siguro. Bilis. Not over yet. Your team can still buy your release. Dalawa dito si Melly. Tatlo pala, apat. Oh, shit! Shout out. Ang squad pala to. Shout out kay Brixel.
Kay Dexter. May by squad si Melly, man. Gusto na kayo. Pwede pala dyan sa billboard na yan, no? Kulangan namatay ah. I need a most wanted contract. Load up na yan, Revive ha? ako. Hoy! Hoy! Boom, panis! Grabe naman yun. Sige, loot na kayo. Your Mag-king na ako. teammate's been marked as a high-value target. Keep them protected. Yes. Ay, nabitin pa. Pucha. May ammunition box ako dito. To the AO. Sige, tabi-tabi mo muna. Konti na lang, oh. Loadout na tayo. Ako ba rito? Wala. Wala. Clear, clear. So far, wala pa. I'll take the stick. Pupunta sana ako sa military. By squad doon. I'll pilot. Loadout na to. Kunin ko lang yung box nito. Uy. Tawan yan. Tara, loadout na. Got gas moving in. Eh, tara, tara. I'll pilot. I'll take the wheel. Drop. Drop it like it's hot. Friendly loadout drop on the Kuha ko way. yung ano mo. Sorry. Sige, loot muna. Dyan muna kayo. Tapusin ko lang to most wanted. Sige. Wala na dito, loaded na. Tinanggal na pala dito So, yung meron dito. ammunition box. May ammunition box pala ako ako dito. ba? Meron, meron. Ito. Nabili ba kayo? Saan yan? Ah, Hindi, wala hindi. akong bala. I'll take the stick. I'll pilot. I'll pilot. Tara, tara. Hunt na tayo. Ha? Starting wait. Dito may heli rin dito. Contract complete. Most wanted defended. I'll fly it. Friendly UAV overhead. Tara, ayun o. Hunt natin to. Pwede, pwede. UAV overhead. Tara pa. Dito sa baba ko. Di pa Okay, looted copy. dito. Solid. Moving. Kilo Ba location. yung isa dito ah. Make for target location. Baba dito, tatlo. At ina yan. Nasaan yan? Kotse, man. Nakatrack. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Bigyan... Ay, may gulag ka pala. May gulog pa. Kunin ko lang itong sasakyan.
Okay, balikan ko yung heavy. Nakabounty pala ako. Bounty tayo. Tara, kunin natin. All right. Ako, wala tayong bounty. Bounty back natin. Located a bounty contract. Ito na sila sa akin. Bounty target identified. Slot the bastard. Teammate redeployed to the AO. Ay! Bumaba. Oh shit. Ilan yun? Oh shit! Balik na naman yung hayop na to. Back ka na. Decoy lang pala Damn it. yung ano. Yung truck. Marking rendezvous vehicle. Ay, gago ako na pala. Nakatingin ako sa mapa. Diyan na yung truck ah. C4 mo. Ah, sige. So that's mine. Scavenger contract located. Okay, okay, sir. Out of my way. I'll drive. Marking aid station. Marking aid station. Si Macho mo na. Sige. Sige, kunin mo. Kunin ko yung ano. Andito sila oh. Oy, gabi. Ano yun? Tibay naman, bumaril na mga to. Malas. Diyan pa rin yung truck oh. Kanina pa yung truck na yan ah. Kaya nga eh. Pasabugin nyo nga yan. Oh shit. Labas. Pupus ka yata. Bumaba. O bibili. Back tayo, back. Oy, tangina, titibay ng mga to ah. Hindi mo nga eh. Oh. Nakakyat ka agad. Move on the lot. Failure's a proper tester. Ano napunta doon, no? Kaya nga, bilis man. Music muna, pampalamig ng pangpakalma. Kalmado tranquilo. Ayun. Wala na naman ako. Kalma. Ay, music. May smooth jazz ba? Chill bass.
Yun, no? Musika muna, musika. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Nagoy-loy. Ano yung nagoy-loy? Game, game, game. Battle Royale. Mark a drop point Tara, here. tara. Saan You'll tayo? need a Mark minute. na. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Landing zone marked. Get your game face Ellie? Kayo, sige, kahit saan. Lima Charlie. Favorite place ni Big Papa yan, ah. Big Papa Bogoy! Papa Bogly's residence. Lonely residents. Wala namang pumupunta Sama. eh. Meron ba? Oo, wala. Wala. Dito ako magdadrop. Wala namang kasama eh. Launching way, never mind. Found those resort contract. Para maubos lahat yung loot dito. Ay, gago! Uy! Na-snipe Delay yan, nga galing ako. prison. May kalaban? Na-snipe si Big Papa, Sniper? galing prison. Sige, sige. Punta ako dyan. Punta ako Headshot. dyan. Delay nga ako, delay. I've got you! Kunti na lang. Tara, bili. Kanya-kanya tayong loadout. Ikot tayo. Sorry, Kwan. Updated. Secure that position. Alam natin. Nakapesto tayo. We need this. Walang ba station dito? Vendor marked. Layo ah. Kaya Sir, pakidala yung pera ko, magre-recon ako. Okay. 30 seconds na.
Mag-ano na yung first week. Kailangan natin ng mabilis na sasakyan. Kuha na lang yung heli. Oh. Kunin ko na lang. Kailangan natin ng Lamborghini. O kaya GTR, Nissan. Uy, nawala yung satchel Magic, no? Nawala. Nawala! Kinuha ko. Chatting lang ako eh. Ay, na-pick up ko pala. Ano, dalawang loadout na to. Sige. Bili. Isa lang. Ano nangyari? Isa lang. Sumakay pala ako dito. Kaya pala hindi ako makabili. Hindi kayo AB. Uy, babagsakan kayo dyan. Alis ka. Oh, pero pa. Ay, puta, napindot. Naglag. Kailangan, lagay ko lang to. Ay, tangin lang yan. Bili kayo selfie ni Lods. Ay, hindi ko nakabili. Pero, mamaya na. Kunin tayong bounty. Ako nakukuha. Ay, nakababa na lang. Ay, kumuha rin ko. Sige, sige. Nahulog din ako eh. Bounty target is up. Tara. Tara. May UAV kayo? Oo, meron. Sige, pop na. Friendly UAV overhead. Uy, Tatlo. apat yan ah. Apat. Unahin na natin to. Nakalayo siya eh. Nice. Saan yung isa? Mark lang siya din isa. Andito. Basag na. Crack. Crack ulit. Nice. Wipe na. Ay, na-zone. Gago yung zone. Pinasabog niyo Yung naman chopper. helicopter. Wala na. Sumabog yung heli, sumabit sa puno. GG. Hindi tayo dito. Tara. Kuha tayo sa sakyan, mabilis. Ayun yung Kunin ko ito sa sasakyan. harap ko. Sige. Kaya, Wa- abot. Kaya pa. Baril, may babaril. Kilaban? Oh, may mga baril. Ako, Jer! Tara. Sumabit sa puno yung heli. Okay, go. Tara. Uy, Oh shit, tamaan ako. Uy. Wala, hindi ako. Uy, Sige lang. Sa akin yung pera, nasa akin. Sorry. Oh shit. oo nga. Sige, may pera pa kami. Sige. Laban sa likod. Sabi. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. Daming kotse dito. Fight's begun. You're up next, mate. Get ready. Gago tong humahabol sa atin. Gusto niyong patayin. Return to the front line. If you lose, Wala kang plate. you're up, soldier. Chachil ako. Go sort this fucker out. Save na siguro tayo. Oo, dito tayo. Sino mag-loadout? Those? Go set na rin ako. Sige, UAV ako. Okay. Uy, shit.
Dami dito, men. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Ito, Bogli, oh. Pero sa tapat ha? May tropa sa inyo? Enemies in the area! Enemy team is tracking your position. GG. Ay, sabi ko na eh. Teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Okay, Mark, men, ha? Okay, Mark. Sige, patay ko dalawa. Ako, isa dito. Eyes on shooter. Down ako niya. Crack na yan, ha? Pumunta na sa akin, men. One hit na lang yan, one hit na lang yan. Light ping, light ping. Your teammate's done in. They're returning to base. Down, down. Reloading ako ah. Pumasok, Likod ko, pumasok. sa likod ko, sa likod ko. Pumasok dito. Soldier incoming. Gas is moving. Nasa bahay. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Kita mo dyan? Meron pa, meron pa. Ayun, bumili. Sa taas, sa taas. Jeep na yun, Matt? Down yung. Down. Down yung dalawa. Nice. Yung bumili, meron pang isa. Hey, FK, FK. Down. May selfie, may selfie pa kaya yung isa. May truck parating. Friendly UAV overhead. Hoy, sana naman squad. Uy. Tangay na yun. Pa, Mark? Asan sila? Na-mark ko. So may likod ng blue building. Tawaran ako dito, eh. Ang dami pala. Kita ko na. Sa likod ko. Puta. Hoy, gago! Shit. Tang ina mo. Basta ako dito, eh. Ang gulo dyan. XM4 ah. Ba't di tinamaan ng ano yun? Stun yun? Nakahiga lang siya. Alis ka na. Uy! Ikat pa ako na. Hindi, dami mong pera. Bibili ako. Never mind. May tao, may tao. Okay, Ay, campers. C4. Supa man. Apat pala sila. Nice. Macho lang. Walang malakas. Most wanted contract. Rally on that view. Tamahan ka ng cluster, oh. Be advised.
advised, your teammate has been marked as a high-value target. Keep them secure. Ito may Tierra 7. Gago, ano yun? Sa hospital natin. Meron pa din dun sa ano, oh. So, partner. May tao din dun. Dami. Pwede tayong bumili dito, mabilisan, no? Sige, sige. Sarap na agad. Mabilisan bili. Pera ko. Bili kayong plates o kaya ammunition. Loadout drop headed your way. Tapos na ako. Stun thrown. Kailangan ng plates. Wala, oo, wala tayong plates. Ay, looted na rin dito. Saan kaya ito? Ang linis. Gas is closing in. Ay, kunin ko yung bounty. Hindi, sige. Sige, lads. Sa taas ba yan? Loaded na dyan, matcha. Ay, sa taas? Hindi ba pa umakyat yun? loaded dito. Sige, punta ka bigas. Ako dito. Wait. Mission box ako ulit. Pwede tayong bumili ng plate, 2 bundle. Pa-drop, 500. Ito. 500 lang, ito, bili ka rin. Ito lang. Okay.
Saan kaya? Uy, hindi ko makuha. Nasa taas. Hindi ko alam kung So, paano. camp na tayo dyan din. Hindi na tayo Kailangan natin plates para palag-palag. Hindi ko nakuha yung ano. Chat na rin tayo dyan. Ipalote dito, men. Oy, harap! Meron ka laban, harap! Oh, Gagi! shit. One team! What? Ang ina, naka-proven to, oh. Apat sila, ah. Copy Apat that. sila. Ano yung nakuha mo? Armor yan? Ammunition na, ammunition. May ammunition din ako. Dalawan. Nag-host na yun, ha? Ano, pwede manik. Ito ba ako dito? Wala ta ba? Enemy UAV overhead. Saan pa, Mark? Make for target location. Hoy, sniper! Saan? Diyan, sa harap lang natin. Dalawa yun dun, down. Okay. Uy, buta, sa likod yata. Ito is parang akar ah. Yung king. I've got you. Lupit naman no? Oh, sarap. Ay. 25 remain. The enemy took that. Matay ako sa bomba ko. Disgrasya tayo. Walang plates din eh. Naunahan na kasi tayo. Dahil tayo dun. Wala tayong plates? Panalo na. Kaya muna tayo manay.
enough practice. Time for the real thing. Home court na naman ni Bogli to. Game, game. Comfort advantage yan. Scavenger contract located. Battle Royale. Scavenger contract Mark a located. drop point for your team. Never mind. Gas is closing on your position. Suggest you get Dami yan sa scab ah. Ingat-ingat. Durado yan. Rally on that field. Dito ako sa dulo. Unless na sabay-sabay tayo dun sa scab. Punta dito. Kunin ko na yung bounty. Bounty na lang, bounty na lang. Punta na tayo. Mas sigurado. Wala na mong bumagsak. Meron dito. Oh, matay ka agad. Located a bounty contract. enemy UAV overhead. Primary objective is to kill them all. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Wala man sa scab eh. Wala? Out Punta of rin my kanina way. eh. I'll drive. Sino na sa Ay, dito. Meron pala dito. Hindi ko nakita yan. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. Ito yung scab oh, hindi mo kinuha. Hindi kinuha siguro. May isa dyan, may isang ano, sa mili. Fight's kicking off. You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy. Effective way to get inside their heads. So is a well-placed stone. Pwede na tayong bumili. Ready. Tara. You're up next, mate. Get ready. Papa, let's go. Kaya ako masigla, pamarlanta ka rin ang kalaban. Return to the front line. But if you lose, you're done. Let's go, let's go. Money, money. You've got a loadout drop inbound. Strap in. I'm pilot. Strap in. I'm pilot. Threat. Idle shooter. Armor box dito muna. Saan? Marking armor. Okay. Okay. Marilay nyo kayo nag-flank si ano. Si Matt. Saan? Kamark? Diyan banda. Wala dito eh. Sa pin eh. Baka Makita. nandun na sila sa store. Sa kabila. Diyan oh. Wala akong makita. Ayun. Ayun, yun. Nandito. Dito. Nasa orange. Nasa orange. Ano doon? Sila sa dulo. Nasa labas sila. You know. Ni Macho. Lawan mo na. Patay na to, isa lang to. Pero hindi pa white. Yun. Andun. Pumasok na sila dyan. Nasa store, tara.
Down. Dito, meron pa sa akin. Uy! Saan yun? Galing. Di ko alam. Sniper yata yun. Sniper yata yun eh. Saan Malayo kaya? eh. Parang Ito. sniper eh. Hindi kayo makyat dyan. Hindi kayo makyat dyan sa may tower. Thank you, thank you. Ah, ito sa akin. Wipe. Nice. Nice. Naka-loadout na. Naka-sniper nga to. Ni-snipe ako. Ni-snipe ako eh. Isang ano lang eh. May satchel. May satchel dito. Redeployed. Stand by. Found a recon contract. Sniper rifle here. Ingat ha, baka bumalik. May pang UAV tayo. May 2K ako. May 2K ako. Objective Drop, update. drop ko dito. Drop ko dito. Ayun kay Bogley na sa kanyang pera. Ito. Drop ko na doon. Drop ko na doon. Kayo na, pakibili na lang. Lagyan yung ano, C4 yung heli. Pag may kumuha, papotokin nyo. Pagin ako 100. Hindi na. UAV yung bibilin. Oo, check natin dito kung meron pa. Ito ko na. Para makasigurado. Friendly UAV overhead. Clear na. Lupit ni Bogley. Hometown. May old home. My old hometown. Kuha na lang tayong recon yan. Strap in. I'm pilot. Recon intel secured. Solid work. Waypoint marked. Found a recon contract. Abangan ko na tong isa. Pwede rin natin hintay. Pwede rin natin hintay yung matapos yung isang circle. Ah. Loadout drop inbound. Objective updated. Ayos. Post tayo. Ayan. Salamat, Mayor. Isang box lang. Isang box lang. Gas is closing. Get to the new safe zone. Umpisahan ko lang. Okay, I'm right. Okay, I'm right. That seat's mine. Tapusin nyo na. Tapusin ko na. Tapusin ko na. Hintayin natin circle. Hintayin natin circle. Hindi, ano lang. Isa lang. Kaumpisa lang. Sige. Tapusin ko na. Move to the next area and secure the perimeter. Contract complete. Recon intel secured. Satchel dito. Satchel dito. Gas is inbound. Camp na din tayo. Tapos yan.
Pasok pa rin tayo. Pasok pa rin tayo sa ano? Oh, sa atin. Yung circle, oh, sa atin, no? Yung circle, oh. For target location. Yun pala. Sa atin nga. Sa atin nga. For target location. Never mind. Hold. Ayos. Saan tayo Diyan yung last niya, no? I-hold na natin yung I-hold spot. na natin yung spot. Pwesto na tayo. Dito pala sa base ni Dito pala sa base ni Bogli ang ano eh. Last circle eh. Si Bobby? Yung Yung ano, teritoryo ni ano, Bogli. territory Pwede ni na kayo Bogli. ng self-res. Self-revive nyo. Kano ba? Ulit? Kano ba? Kulang Ulit? yata pero. Kulang yata pero. 4-5. 4-5? 4 lang yan. 4 lang. 4-5. 4 ata. Bili na ako ng ano ko. Ito, sobra. Ito, UAV. sobra. Yung Jollibee. Pang Jollibee. Oh, sobro. Okay. Hindi kayo. Pwede na kayo eh. Hindi kayo. Or PlayStation. Chicken Joy. Spaghetti. Spaghetti. PlayStation na. Kasi making tayo. Alina ko. Hindi. No. Pero Pico, ikaw bala. Kung Nakikita kaya mo tayo. ano yan. Ay, may... Uy, may kumuha ng chopper. May C4 ba yun? Wala, wala. Wala. Wala, wala. Pwesto na tayo, man. Dito naman tayo. Pwesto na tayo. Bumaba rin eh. Bumaba rin eh. Binagsak Binagsak lang yung ano eh. Helicopter eh. Helicopter eh. My way. I'll drive. Pwesto na tayo. Saan tayo? Saan tayo? Diyan? Diyan? Dito, hold na natin. Dito, hold na natin to. Actually, Siguradong ito. may kukuha sa Siguradong may kukuha sa king na yan. yung mga ano. Yung mga ano, Mag-isa yung mga mag-isa na lang. Sige, bantayan natin yan, King. Patibong yan, patibong. Patibong yan, patibong. Marking waypoint. Dito na ako kunin ko na to. Ken Kamat. Tangin ang ganda oh, lumiliyab. Tingnan mo dyan. Ha? Ayos yung skin na yun. Ayos yung skin na yun eh. Parang yung sa ano, sa Farah. Pero yung para, may Pero yung Farah, may red and green naman. Parang lava. Ano Pag yun? nakakapatay yata, nag-iba eh. Ito yung battle pass. Isang PPSH. Color, no? Yung color. Oh, yung barrel. Yung yellow. Oh, yan. Ah, yung Oo, yellow. yung barret. Yellow yung... Iba yan eh. Na-unlock nyo na yan? Hindi ko pa na-unlock yan eh. Ibang stock lang yan eh. Oo. Oh. Palitan mo yung stock. Palitan mo yung stock. Tignan mo yung isa, ibang yung kulay niyan. Layo mo macho ah. Eh, dito ako nakatingin. Gas is closing. Tuto tayo, tuto. Dalawa dyan, dalawa kami dyan. Kunain ko lang ito ng ano. Unahin ko lang ito ng ano. Making din pala dito. Located a bounty contract. Kunin ko tong bounty. May toto. Marking waypoint. Cancel that. Mabilisan mo, Bobs. Sige. Ayun na, may kumuha rin. Ayun na, may kumuha rin yan. Kunin tong king. Kukunin tong king. Kukunin tong king. Doon. Nice one. Nice. Pangina, pinay ng tago. Kunin yung Gago. king sana. Kukunin yung king sana eh. Oh, PH. PH PH. Oo. Sabi na tangina. Our last hope. Our last hope. Oh, nasa Asia tayo eh. Ah, eh siya yung ano niyo? Server. May Asia XRE kayo dyan. server. Ah? Ha? Madaming balahan dito. oh. AR? AR? Kabala na ako dyan kanina. Dito, nakabala ka na dito. Ah, saan? Oo, nakabala na ako dyan. Eh, dito. Nakabala ka na rin. Bala na rin. Ako hindi pa. Ako hindi Eh, pa. bigyan na lang ito mamaya. Punta nga go meeting ko lang. Punta na go meeting ko lang yan.
Yung king ah. Affirm. Ayan dito. Nakatrack, Kalaban nakatrack. din siya. Kalaban siya. Cancel lock. Troops in Oo nga, oh. Ayos lang. Kape muna tayo. Mamaya pa tumatapos. Dito kaya kayo, Jero? Coordinates marked. Sa kabila. Coordinates marked. Oh, yan, para harapan tayo. Saan? Saan? Sa Saan? green? Saan? Sa green? Dito sa refill. Ah, okay. Ah, okay. Diyan sa may isang king. Unwanted contract. Hiwa-hiwalay tayo. Hiwa-hiwalay tayo. Oh, dito. Lima Charlie, moving. Yung bounty. Yung bounty papalapit. Body armor here. Aware ako. Kaya to. Make for target location. Enemies in the Marking area. rendezvous vehicle. Disregard last. Kotse. Mato, yan ay kay Mat. Nakakasilaw. Bounty. Ito, King, oh. Make for target Time. location. Never Scrub mind. the contract. Kaya ka bababa, kaya ka manggigil, Bog. Di po ito manggigil ka. Kinuha yung King dito, men. Sayang. Coordinates marked. Never mind. Sige lang. May nagre-recon doon. May nagre-recon dun ah. Open. Open na open pala kayo dyan, oh. Kumabuhay. Uy, Closing. Get ay bunga pa rin sa atin, ah. Saan Ako yan, oh. Bogli yun. Ito na ako sa Kaya ka baba. lumawi, Bogli. Oh, shit. Dito tayo. Tara, Make tara. for target Tara, tara. Punta tayo dun. Dito na lang. Yung may second. Yung may second floor tayo dapat. Ay, kunin ko lang yun. Kunin natin bounty. located a bounty contract. Tangina, wala na tayong gas mask na naman. Parang yung isang araw to ah. Oo nga. Oo nga. Yun na nakalimutan na. Yun na nakalimutan natin ah. Healthy target has been marked. Kill them. Ay, may second floor. Ay, may dapat second tayo. floor Dami pa, dapat tayo. 33 teams. Dito tayo dun dati, Jero. Oo nga eh. Ubus tayo Oo nga dito. eh. May daanan dito Oo eh. nga. May daanan dito eh. May daanan dito eh. Kasi dito sa may side. Ay, dito pala yung gitna, oh. Pala dito, Jero. Saan, saan? Saan, saan? Wait, tayo lang natin. Tayo lang Ay, natin. doon tayo galing kanina Ah, eh. doon tayo galing kanina eh. Oo nga, eh. Eto yung king oh, naglalakad lang. Tara, tara. Ang ina nito, ang tapang. Movimiento. Ang Sino ina gumamit niyan. nito? Sino gumamit nito? Ayun oh, open siya oh, open siya oh. Tayo nyo yun. Hostile patrol. Bogli, tira, tira, tira. One it. Kunin tayo yan. Ano? Pwesto na tayo. Ano? Pwesto na tayo. Baka malikuran tayo. Nice one. Patay na, patay na. Namatay. Pumatay, may pumatay. Ayan, nakasasakyan. Seven teams. 20 people. Nandun sila. Assaulting through. Bogli yun, binaril me. Malay, may madam. Pumesto Nandito sila. sila, dito sila lalabas oh. Assaulting through.
Bounty natin, Jira. Dito. Lapit Ang lato na, Oh lato na. shit! May nakasnipe na. Back na, Bogli, back na. Igit na nakatakin. Ito kayo dito, men. Oo, punta na kami sa inyo. Layo niyo eh. Friendly UAV overhead. Nice. May kalaban kayo Uy, dito. doon yung ano. Uy, doon yung ano, Sakto. yung circle. Pasok pa tayo dito. Pasok pa tayo dito. Pasok tayo. Ayos lang dito. Lilipat din Advantage yan tayo, men. Lilipat din yan eh. Pag-akyat nila, buwan natin to. Bangan natin sa pag-akyat. Loadout drop inbound. Kuha na kaya tayo ng ano, high, May team high dito ah, ground. sa orange. May team dito sa orange Likod ah. natin. Sa likod Oh, natin. may team dito ah. Maraming team. May box dito, may box dito. Sige, concentrate tayo. Sige, Dito? concentrate tayo dito sa side dito. Oh, may box. Sige, sige. May tao sa harap din natin. Dito. Make for target location. Sino yung nag-trophy? Ako, okay. We're out of time. Scrub the contract. Isang bomba talaga tayo dito. Gas moving in. Yan lang. 4 teams eh, 4 teams. Team Yeah. seven. Yun lang. pala. Nandiyan na Apat pala yung kayo. sa orange kanina. Apat yung orange kanina. Oh, isang ano lang tayo dito, isang bomba Ooh. talaga. Ooh. Bakit tayo? Ubus tayo. Dapat 5. Ayun na, ayun na Natin. sila oh. Hostile patrol. Mark lang. Gago, kinuha yung bahay natin. Dito, pasok, pasok. Dito, pasok. Down yung dito. Sa likod natin Kaya meron. kaya yan, kaya yan. Sa likod natin meron. Wait lang kayo, Sniper wait lang. ah. Reset lang, reset lang. Oo, May sniper mamaano ako. sila. Eh, maano sila, maipit yan sa gas. Uy! Saan? Doon pa rin, doon pa rin. Doon pa rin. Sa may pwesto rate. Sa may pwesto rato. Sige lang ha. Chill lang. Chill. Gas is inbound. Marking new safe zone. Wala akong bala eh. Ako sa likod. Dito ako sa likod. Ba tayo? Ba tayo? Uy, May wala ano ako tayo, dyan ah. May ER kayo dyan? Extra? 11 ha, 11. Kuha ka. Sige, tabangan nyo na lang yung kanina, yung orange. I-gatekeep nyo na lang. Sarap Marami natin dito, na meron. abangat. Push left yata. Push right. left yata o push right? Sila. Sige, left kayo, mag-left kayo, palagay ko. May tao sa left natin, Baka data. may nagkakamp dyan. Baka may nagka-camp dyan sa may ano. 11 teams na lang yun, oh. Buta na. Good spot pa to. Delikado na sa kanila. Ay, delikado na sa kanila yung Tao high sa ground. loob. Ayun, oh. Tao dito. Sa likod, sa likod, sa likod. Abangan nyo yung Sa likod natin. sa likod. Oh, pwede kayo dyan. Sabi ko na pala. That's a kill. Plate ka. Yung... Ayan na yung mga sa orange, ha. Asarap nyo na. Left side mo, Daily. Likod mo, likod. Likod nyo, likod. Nice. Oy, may plate. May ano. Uy, may plate, may ano. Ayun, oh. Nice one. Alis ka na. 5 remain. Finish the job. Ay, gagi, 1v4. GG, wala pang ano, sa zone. Oh shit. Hindi ka na makadaan. Naka-high ground yung ano. Dapa ka lang. Tatlo eh. Ina 1v4. Pain is temporary. Ayun, oh, Gatman. Hanap ka nila. Kita ka na. Ikot ka dun sa kaliwa. Ayun oh. Ay, kaya, nag-reload. Dami. Wala, Kaya, GG. Apat sila eh. Finisher ka oh. Shit. Uy, sayang ah. Sila nanalo. Sila nanalo. Ayos lang yan. Ayos lang yan.
Mas maraming ano? Mas maraming ano? Mas maraming recon natapos yung ano, kalaban natapos natin. yung ano, kalaban natin. Oo. Ganda ng pwesto ng ano. Ganda ng pwesto ng ano. Hindi ko yung nakita, nanalo eh. nakatabi ko na pala. O si Bogley, hindi niya nakita agad yun. Sayang. Binabaril si Jer. Nakaiwas si Jer ako. Talikod ako. Yung iniwasan ko, meron din nakahintay doon. Ayos lang yan. Ayos lang yan. Next, number 1 na, no? Anong ano natin? Recon ulit. Para na, Si no? Rico ulit. Sige, sige. Sige, pwede rin. Recon bounty. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. You're done warming up. Stand by, cover yourself. Battle Royale. Game. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Avoid the gas. Get to the safe zone. Scavenger Hindi na contract tayo located. Uy, di na tayo lilipat dyan ah. Recon pa dito. Yan na lang ba, military? Oh. Bonggala. Bongo cha-cha-cha. Isang team. Di lang isang team to. Bounty na lang. Yan. Yan. Located Hindi about. tayo. Make for target location. Kunin ko yung Scabby. Ay, nakuha ko na Ay, bounty. nakuha ko na yung bounty. Kala ko bounty tayo. Kala ko bounty tayo. Enemies in the air! Disregard blast. Moving. Disregard blast. Uy, paano ko na doon? Naka-sniper. Naka-sniper? Oh, Mark. Wait lang. Sige lang, take your time. Sige lang, take your time. Uy! Pushing na sa amin. One team. Kaya, Naka-down lang ako ng isa. sige.
now. Fight to earn redeployment. Taas. Ayun o. Sa baba. Yung bounty yung Sige, turn off. Wait for your turn now. Be ready. You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. So is a well-placed stone. Down isa. Gago, nag-reload pa ako. Putang ina. Ano siya. Ano. Kotse. Down lang yun. Time for a bit of argy-bargy. Get ready to fight. Ba't na-revive yun? Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Sort them out or capture the objective. Your teammate got a proper looking a little worse for wear. Back to base. Your team can still buy you back if they have the cash. Gago. King na ka, Bob. Be advised, your teammate has been marked as a high-value target. Keep them secure. Google lang malakas ah. I'll take the wheel. Thank you. Salamat, idol. Game. Saan tayo maglulot sa ano? Salt mine? Oh, wala man siguro ng tao. Salt mine of mine. She gets smile.
So, okay dito sa open. Marami pang box dito ah. Di pa ba looted? Marami Di pa pa. looted. Dito. O patibong lang. Marking armor. Nakatakot ng mga king. Ang dami. Baka mapulot. Ayun kami. Coming. Friendly loadout drop on the way. Nasa bubong. Nice! Loadout na muna. Loadout. Nag-lag po, puto. Gas is moving in. New safe zone located. Does anyone need this? Hindi pa looted lahat dito ah. Dalawang box. Nag-uus pa tayo. Ingat-ingat lang. Dalawang box. Isa lang, men. Ay, isa lang ba? Ay, isang. Hindi, na ano na yung isa kanina eh. Ano, wala na. Nawala. Ano lang. So, that means kaloloadout lang siguro. Ay, Friendly UAV overhead. Located a supply bin. Na, malinis. Being tracked by enemies. Stay sharp. You're losing ground. Contract updated. New objective identified. ako pa yung ano ah. Friendly loadout drop on the way. Hunted. Make for target location. Ayan na, ayan na. Pushing na. Hindi yan yung bounty ko. Be advised. Yan, yan. Oh, shit. Strike inbound. Kalat na sila, kalat. Puta, oh. Goods. Last one of your team. Good job. Enemy UAV overhead. Ah, dito. Dalaw. Bilis yun ah. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Enemy soldier incoming. I'll get this in the air.
warming up. Stand by for deployment to the war zone. Saan tayo? Automatic na yan. Battle Royale. Dun yung gitna. Mark a point for your team. You'll lead them in. Gas is approaching your Locating the position. bounty Move to the safe zone. I'll take. Bounty contract. Stop. I'll take. So plan B yung ano, bounty. Bounty muna, marami rito. Enemy dropping into the area. Eliminate all targets. Supply box marked. Secure the package. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom. Shotgun Ito, yan. dalawa rin. You're heading back to base. If your team has the cash, they can pay for your release. Ako pala yung gagamit sa heli. Ang dami pa sa scab ha, huwag ka mag-drop doon. Looted na ba dito? Orange. Looted na dyan. Dito ka mag-loot try. Waypoint mark. Moving. Alis tayo dito. Tagging supply. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Request recon. UAV entering the AO. May tao sa taas ko. May tao sa taas ko. Sa bahay. Dito. Copy, copy. Sniper. Be
advised, UAV is bingo fuel. RTB for One resupply. team sa store, ah. Papunta na yata. Jar, lumabas na siya ng bahay, Jar, ah. Lumabas na ka? Oo. Takbo Last scene, na. nandito na eh. Waypoint marked. Takbo na ako dito. Milan, pakinggan mo lang siya dyan. Nice. Tago lang. Nandito sila. Tagal nilang bumili. Hindi yata nag-push sa akin yun ah. Nagkamil siya, ano? Hindi, baka pa mga samat. Waypoint marked. Huwag man siya. Contract failed. Stand down. Ito, kompleto na. Punta ako dyan. Punta tayo sa ano, buy station dito. Ay, may buy station sa'yo? May meet up kita dyan. Wala, dito lang. Dito ka na dyan, oh. Wala, di pa loto dyan. Marking aid station. Be advised, Kulang pa ng there's an 500. enemy team hunting you. Oh, di pa loto dyan, Fred. Ah, sige, sige. Baka may pera dito. Ay, hindi pa nga. Bili ka na ng isa. Uy! Tang ina Nice mo one. yan. Gulatin pa ako nito. May kasama Wala ba? ba siyang pera? May kasama, may kasama. Stun ako. Wait lang, ah. Stun ako, na-stun ako. Ilan, ilan? Isa. May baril na? Isa lang nakita ko ah. Hindi ko sigurado kung may ano Dalawa? pa. Dalawa, men, dalawa. Oo, okay. Iwas na lang. Tara, tara. Wala akong baril, ah. Bilang. Ay, dalawa. Pero strike mo na yan. Ay, nandun pala sa taas yan eh. Bilang. Nice! Woo! Let's go! Isa lang. Meron pa yun sa. Hindi pa teamwork. Ayun na, Gago. dalawa na. Ayun na. Plate up. Naka-king. Ah, nag-king! Wala na, hindi nalalaban niya. Ano nyo? Bili ka ng isa, Macho. Oh, bili ako. Wait lang. Ikaw na, Bogli. Thanks. Isa lang loadout, ilo. Naka-loadout yun. Sumuko na kayo. Dalawa na nanonood sa akin. Puta, sino yung isa kaya? Napapaligiran ka na namin. Nice one. Konti pa, oh. Ilan pa? Uy, gago.
Pwede na tayong bumili ata. Tara, tara. Store muna tayo. Di min, kulang. Ito pre. Spotted some cash. Kulang pre. Ah, okay. Sakto, sakto. Vendor marked. Salamat, sir. Salamat, sir. Yung sa hotel meron, no? May mga baril ba dyan? Yung mga kalabang kanina. Mga kalabang kanina. Dito na tayo. Hindi ko lang sure kung meron pa. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Dito, please, oh. Marking armor. Uy, may kalaban. Oh. Saan yan? May papunta, papunta na sa inyo. Papunta apat. Apat yan. Sa yung tatlo. Got one. Nakano? Mac 10 ba yun? Ang bilis Mac naman. 10 ba yun? Mac 10 ba yun? Bigli. Acknowledge that. Hostile patrol. Ang dami. Dami nga eh. Dami nga eh. May precision kami, no? Eyes on enemy. Yan. Airstrike, Be you are cleared advised, hot. friendly precision airstrike inbound. Kusag yan. Kusag yan. O hindi dali. O hindi dali. Dalawa tayo, no? Stopping Ano? ka. Stopping ka. Lagyan mo ng stopping power yan. Stopping power yan. Stopping power yan. Stopping power. Yun, napatay dalawa. Nice. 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 Ang ng echo yan, ang dami. Ah, meron pa? Meron pa akong echo? Alam ko natanggal ko na. Meron pa. 10 times yata yung echo. Malakas ba yung baril na yan, men? Sakto lang. Sakto lang. Ay, gago. May natira pa. Ay, may gulag pa ako pala. Sa left mo. Mag-secure na. Ay, gago. Dilim. Tangin ang skin yan. Yung naka-itim ano? Rose. Yung mga nakabili lang ng Battle Pass na yun yung makakakuha ng ganun, di ba? Oh, nung season 5 last year yun eh. Oo. Oo. Kuha ko yun eh. Meron akong Rose pero hindi available yung ano, yung Ako meron skin din ako yun. nun ito. Ibibigay nila, Jer? hindi. Hindi. Hindi niya hindi mo na ma-unlock yan eh. Yun, no? Yung Meron pala siya, ano, oh. kay Daily Flight, ganyan. Ganito na lang sa akin eh. Ay, yung bundle yan, no? Yung sa AMAX. Oo. Ganun. Pero ito na lang ginagamit ko parang puro itim na rin eh. Oo.
your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Palipad sila ng rocket, man. Tapos nasira. Enough practice. Time for the real thing. Grabe yung mga pasabog ng mga isda na sa Game. Panalo na to. Panalo na. Battle Royale. Oh, panalo na to. Drop point for your team. Dikit-dikit na, dikit-dikit. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Ay, jump pala tayo. Sorry. Patayin na ang ulupong na to. Ang dami sa bounty ah. Iwas natin. Dito na ah! Dito na, nandiyan na. Meron din dito. Meron din dito sa Tara, bounty. May bounty. bogli. Enemy mark. Baran sa'yo, ano? Daily flight? Baka mo, bogli, baka mo. Tracked by an enemy team. Stay Yung sharp. nasundan ka? Ayaw. Down na sa ano. Nire-revive niya. Huwag nire-revive niya. Bogli, kaya ka ako. Uy! What the fuck? Aro. Nire-revive. Ay, hantit. Ang ina. Gulag. If you survive, you will Baka na. Akala ko patay na siya eh. Dalawa. pay attention to the enemy. Nire-revive yung isa. While you wait, feel free to give these places a proper check. And if you find something to float, feel free to give them that as well. Si Bogli lang nakatakas. Tumakas ako eh. Tumakasipig pa ba? Sayang yun. Walang baril yung isa dun eh. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Sort them out or capture the objective. Ay! We're bringing you home. Inang yun. Oh, loadout na oh. Cash, they can pay for your release. Nag-loadout na sila. Yeah, baka na ako, Ken. Loot na tayo dito oh. Ano yung stop dito? Ano yung naka-loadout? Hindi.
Daming pera. Out of my way. Out. Aid station marked. Out of my way. Out. Putang ina, dalawang gantung barrel ko. Out of my way. Out. Konti pa. Balikan natin yung kanina, yung pumatay sa'yo. Tara. Ay, shit. Dalawa yun. Dalawa yun. May UAV tayo. Ha? Nandun pa rin sa scav. May nagpatayan dito ah. Nandito sila sa loadout. Konti na lang. Loadout na. Dito muna tayo. Relocating. Movement. Di pa looted dito. Loadout tayo dito. Looted na pala, putang ina. Dito pa na sila oh. Relocating. Dalawa lang na sa scap eh. Tara, loadout, loadout. Satchel dito. Armor here. Bogli, pera. Dito na sa akin. Loadout na tayo. Loadout drop inbound. May satchel dito ah. Punin niyo na lang. UAV overhead. Sige, lads. Marking armor. Tara, puntahan natin sila. Mga Hinayu Parks na to. Ayan na sila. Sumakay na sila. Ay, iba yung nagamit ko. Enemy UAV Ito overhead. dito. Circle. One down ah. Copy. Arm up na oh. Sige. Ito, balo. Kinuha ko na. Kala niya? Ito. Ah, kita ko na. Stand. Ah, dali ako. 251. Southwest. Plating ako. Sa likod mo, green. Copy. Ano mo ng paro. Sige lang. Crack na yan. Relocating. Down. Nice. Revive mo la, Bogli. Nakaka-jar. Sige, patay tatlo. Yeah. Nakatatlo ako dun eh. Dito ako sa may labas. Corner. Dito. Get back on. Thank you. UAV overhead. Ito jar oh. Wala pa tayong visual sa isa. Armor here. Pero nandito sila sa scav. Binalikan natin yung barrel. I'm driving. Tara. Yung makakit. One. Friendly loadout drop on the way. Meron dito sa harap ni green. Sa harap mo, green. Dalawang loadout. Nasa taas pa to. Plus Ayun tayo. oh. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Grab the contract. It's over. Dalawa daw. Tatlo kay Bogi. Isang group. Oh, isang group. Target right here. Enemy UAV overhead. Sisilipin ko lang. To the gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
na mag-rush man, wala kang pala eh. Safe ka? Dito ka sa baba. Your teammates Baba. are in. They're returning to base. May bala ako. Ito, bala. Uy! Oh, shit. Meron pa pala doon. Isang group yun. Fuck you, tubog, oh. Yung iba pag namamatay, no? Bitch! Yung mga ganun talaga eh. Ay! Gagi! Ang dami! Isang team pala to. Dami, kalat. May bumabaril pang iba sa akin, no? May Di nag-load wala up pa man sa silang likod. loadout eh. AR over here. Ganda ba yung baril bago mo? Yung gamit mo? Ano yan? Yung PPSH lang? Ayos lang. Gamit mo dati. Na-nerve mo ba yung AMAX? Di pa? Di pa na. Obsidian nata yung AMAX mo eh, no? Sa akin? Oo. Wow. Grind mo ba yon? Max na yun? Ang talaga yung May malakas. blacklist. Mangiram na lang ako yung max ninyo. AMAX, max ko na yun. 68. Max. Kahit ako max ko na ng AR ko eh, sa MW. May blacklist kanina. Inalis ko. Hacker tayo dun. AN94 gamit ko ngayon eh. A94. AN94. Yung... 5 bata to eh. Saan mo na naman napanood yung AN90 po? Ala, trip kayo mo. Trip kayo mong gamitan. Unlock mo na yun ni Boggs. Na? Ano yun? AN94. Oo, open niya ka na. Gawa tayo ng chicken oil. Pang-regaw sa recipe number 1. Ang recipe na isi-share. Try ko ngayong grow. Holding for deployment. Now's a good time to warm up. Enemy dropping into the AO. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone.
Parehas ng skin ah. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Ano, lipat tayo o dyan pa rin? Closing on your positions. Suggest you get moving. Kayong bala, kahit saan. Saan tayo? Contract located. Tara, kahit saan naman. Ay, ba muna. Agong pwesto muna. Tayo sa may paradise. Pahiya mo na, pahiya. Para matagal mamatay. Puro diretso ako sa gulag eh. Dalawa yata yung heli dito sa ano eh. Ay, isa lang. Supply box marked. Secure the package. Clear to engage all targets. Objectives updated. Move to the next location. Pusing ko na to. Lahit palayo ako eh. Oh, may score pala tayo dito eh. Objectives updated. Move to the next location. Okay, sunduin kita. Okay, sige. Dakil nga buto. Ilocano kayo? Oh, nakano. Tano, nag-imas. Nag-imas ti Ukem. Contract complete. All supply boxes Imas located. yan. Ay, ganas na. Pay ganas, Imas. sabi niya. Nag-imas ti Ukem. Imas kan mayang. Rakel, tapatong mo. Tara na, regroup na. Ah, lagyan ko ng trophy system to. Yun lang. Oh, Linagyan ko lang ng trophy Yun lang. system tong police station. Load out, load out. Tara, tara, sunduin ko kayo. Mag-tram na lang kayo, tram. Tara. Daily. Tara, daily. May kalaban, may kalaban. dito yata sa Sakay, taas. Bobly. Tara na, parang pelikula to, parang pelikula. Ganito yung ano, trailer ng ano season 3. Got a people here. Ano baby? I got shotgun. Dami, bili na ako ng ammunition. Ito yung UAV, sige. Ito, sobra. Loadout drop on the way. Copy cash drop. Ano bang kailangan niya? Tawanan ko na dito kung anong kailangan niya eh. Bilhin lang kayo. Ano, tara? Ano, anong laro natin? Aggressive ba tayo? Magkano ba tayo? Ano? Oh, pera pa rin. Kayo.
Or... Camp gaming o ano? Kahit ano Aggressive. sa akin. Kung anong trip ng ng squad eh. Friendly UAV overhead. Sunod ako. Tara. Military tayo, tara. Okay. Alright. I got shotgun. Right vessel. Para may iba naman ako. Naka-RPG ako eh. Enemy mark. Kukunin nila yung king. O patayin nila. Saan? Got it. Yan. Friendly UAV overhead. Target away. Baba na kayo. Uy! Ayun o. Uy, patay lahat. If you survive, you won't be doing it. While you wait, feel free to give these Ano gawin wagons yan? a proper cheering. And if you find something to throw, feel free Sa akin, lagi. Fight's kicking off. Get ready to fight. You're next. Tumbang team. Woo! Ang ina mo. Malas nung king na bagsakan ng heli. Listen up, soldier. Win here and you return to the front Yung line. nagano. If you lose, you're done. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Nabaril ka dyan. Ay, bading ka, bading. Nasama ko sa sa helicopter eh. Ah, Nung pagbagsak ng helicopter. ako nalaglag. Ay, hindi ka bumaba. Hindi. Borli ang pag-asa. Nice one. Still standing. Salt mine ang pag-asa. Most wanted contract. Scavenger contract. Marking scavenger contract. I'll take it. Ikaw na mag-loot dito daily. Magiking ako. Ayun. King na lang Wala talaga. na maglulot. King ka Ikaw na lang. mag-loot, ikaw na rin mag-king. Kala ko na buha. Mas lang yan. Maglibot ka muna, wag ka na mag-loot. Been marked as a high value target. Keep them secure. Load na muna. Out of my way. Out. Parcel, go, go, go. Go, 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 go. Oh, fire sale.
Oh, ayun oh, may orange box po. Ay, na-screenan pa, no? Parang basketball, eh, no? I'll Fair get sale, my abot pa sa fair sale. Abot pa. Sige, mag-loot kayo para pag namatay, bibilin lang. Oh, dinaabot sa lolot, dinaabot sa lolot. Pwede pang magpakamatay. Abot. Abot? Di na. Abot pa. Abot ako. Sige, pag hindi umabot, bibilin Abot pa, kita. mabagal lang yan. Mabagal. Mabagal. First wave yan. Mabagal yan. Oh, second circle na siya eh. Bili kayong ammo armor box, mura lang yan, naka-fire sale. Ammo. Meron ako ang Kaya ammo. bili dyan. Load up, anong bibiling ko? UAV. Armor box. Oh, what the fuck? Ayan, nabot yan daily. Hindi ako nakaabot lang sa ano. Contract complete. Most wanted defended. Oh, pwede tayong bumili loadout. Sabi niyo pagka baba ko na yung ano may Pwede tayo mission. mag-meet up. Ay, doon na lang pala. Negative. Capital Positive lock. ID on the bounty target. Sort them out. Yeah. Ito lang. Woo! Let's go! So, bili tayo dito. Vendor mark. Ay. Tara. Circle muna tayo. Doon ko itapon sa loob. Ay, O kaya, dito na. Mabagal lang naman to circle, di ba? ayaw? Ang lolot to. May ammo kayo? Ammo? Padras na. Marami. Let's go. Pag meron kayong RPG, ammo na, ay, puno na pala na. Friendly UAV overhead. Meron sa hotel, oh. Ay, tumalon. Dito. Repositioning. Naglalaban. Tara. Bogli, mag-plate ka. Wala ka plate. Ito. Oh, wala pa naman din ako. Safe zone relocated. Wala rin, no? Ay, sumakay ng truck yata, hindi ba siya yun? May sumakay ng truck sa likod. Iba. Yeah. Tara, suguran natin yan. Dito, kakayan. Movement. Mark the target. Bounty target is down. Well done. Wipe. Ito, armor box to. Yes. Movement. Parang ko. Uy, Yung gas. Okay, di pa moving. Saan yun? Tara, mag-gate skip tayo dito. Saan yan pa, Mark? Sa orange. Wala. Meron ba? Nauna lang sila sa atin. Mas nauna sila. Bumaba na sila eh. Ay, nandun pa. Ay, kita ko na. Pamark. Ayan, Mark lighting. Utang, na-headshot ako. Sige, safe na ako.
Circle moving ah. Tara Bogli. Ito ano Dual yan? split cam. Broke lang yun kanina. Bust down. Utang ina, ito. Nasa amin. Ah! Oh, gago. Tinuluyan kami. Pagkita na lang, solo. Meron pa. Ito na yun. Team Oh, bilhin nyo na lang kami. Ang ina. Ito. Para pwede pa yung gamit namin. Hindi ko makuha yung pera. Sige, si ano? Sili meron na. Uy, yun lang. Saan yun? Sa likod ko ata, sa likod. Sniper. Hindi ko makita. Lods. Wala siyang hit marker. Uy! Two rest on Dang. your shoulders. Kunin mo na lang pera. Ayan, Sorry. back. Ayun. Sa likod. Di. Hindi. Okay, gatekeep mo na lang sa ano. Sa taas Ito. mo dyan. Marking Gatekeep mo na lang. Ito muna ako sa Yan. Pili ka. circle. Pwede yan, tatlo. Mabubuhay tayong tatlo dyan. May pera si Bogli eh. Drop pera na lang sa store. Sige. Bogli, sa lumugat. Sige. Kuha na ng barel. Balik pa ba Sige, tayo? wala na. Hindi na makukuha yun. Saan ba yun? Oh, shit. Looted na ba dyan? Rooted. Yata eh. Sige, may loadout naman babagsak. Inaano ko lang yung Mamaya ano. pa yan. Nasa likod natin. Baka mamaya eh. Uy, may nag-i-snipe sa akin. Di ko alam galing. Yung kanina. Tayo natin yan. Kung wala kayong plates, sinong meron ako extra. Gas is closing. Relocate. Tingi. Be advised, enemy team is tracking your location. Bakit? May plates pa rito. Handgun tayo dito. May extra pa. Thank you. Bagsak na load out. Tagal na nga. Mamaya pa yan, 5th circle. Nandyan yung bounty nandito oh. Repositioning. Yung may bounty sa akin. Oh shit, may tao dun. Movement. Oh, tangina. Saan loot? Saan yan? Duko ka. Bogli. Pushing yata. Sniper Ay, pit tayo. Pwede naman tayong kumanan eh. Hindi naman natin kailangan mag-cross dyan sa ano. Yo, macho. Kan. Armor here. Yan. Tinag-gate. Kanan na lang tayo. Open dyan sa kaliwa. May Raycon, no? Ingat sa taas yung bounty ko sa may violet. Ayan, dyan ba? Magkakapera siguro tayo dito pag na-bird to. Hindi sa lote dito. Heading out. Tutad na rin dito. Yung barel. Shotgun marked. Proceed to the marked location and secure the area. Layo. Na pa. Kaya konti na lang, mawawala na yung bounty. Okay, makapera rin tayo.
problema, walang bus station dito eh. Sa taas, meron. Buy station identified. Sino yung bounty man? Tayo dyan. Gas is inbound. Marking new safe zone. Walang loadout. Magkukross pa tayo. Sa ano? Pwede tayo doon, bili. Pwede tayong bumili doon. Tapos na natin. Okay tayo. Saan? Build Sa tayo kanan? munition natin. Ay, hindi, ayun na pala yung loadout. Ayun na yung loadout. Tang ina, ang layo. Ano? Sa open pa talaga, no? Enemy lost track of you. You're safe. Kulang din pera natin eh. Uy! Sniper. Ah, sa taas? Nandyan na sila? Ay, gago. Tibay naman nila. Alis naman. Oh, alis na. Relocating. May loadout sila eh. Alis ka na, Dale. Ayun na. Kill. Yan yung ano, may bounties. Ay, open ka, patay ka. 25 remaining. Fought hard out there. Yan yung kanina. Nag-bounty sa atin. Nag-camp lang sila pala Wala dun sa tayong ano. loadout. Oh, na-DC yun. Natin mga recon. Online na siya eh. Invite ko na. Kayo? Hindi man. Ako lang?
Skim ako, men. Mas kaya nga na. Sige, sige. Day off mo yan eh, Mac. Sabado pa. Nyalong la kanya rin nga doa po to. Foto ano. Set ang poy ko ko. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Hey, low. Low. Ah, wa. Ay, nawala si ano? Bogley? Oo, nandito yata siya ulit. Ay, pull out natin. Umalis siya. Sasalita naman siya. Nagsalita siya kanina eh. Oo nga. Hello? Ba't niyo ulit? Dito pala siya. Set up. Ba't na- Oh. Nandito pa siya. Hello. Nandito pala siya. Hello. Hello. Dito na. Ba't? Wala ka sa game. Oh, naiwan na nga ako sa lobby. Baka Hello, ako ng hello, baka wala nag-delay lang yung pagka niya. Minsan Hindi, oo. wala. Match starting sabi niya pero nandun pa rin ako sa naglalakad pa rin yun dyan, oh. Hey guys, I'm in a cafeteria food, pizzas, the brown golden crust stuff, right? So it's really nice to be able to work with them and work with their chefs. And we're seeing that a lot in the Calgary. Of that, but like I said, with about an hour to 2. Holding for deployment. Now's a good time to warm up. Hostile dropping in. Okay. Playtime's over, Oy, mate. You're going to Bogley. the war zone. Thank you. Chok.
Umiiyak yata si Spoonex sa room mo ah. Battle Royale. Alright, soldier, mark a drop point for your team. Be advised, gas is Sabi ka closing. susunod eh. Proceed to the safe zone. Summit May- ulit, summit. Sige, sige. Tuwa ko. That's our drop zone. Get ready. May kasabay. Sama-sama muna. Saan kayo? Isa lang yun. Sa ano? Dalawa. Tatlo. Your primary objective. Uy, nalaglag gago. Ina yan. Ano, okay ka lang? Laban kayo dyan. Meron sa kabila. Yan. Sa kabila, oh. Sa blue. Uy, nadali ang puja. Basag din yun eh. Na kay Matt? Sa akin. What the heck? Pamark lang, pamark. Nakasasakyan, nakatrack. Magkiking yata. Tayo na yan. Oh, down. Down na yan, down na yan. Patulay, patulay. Your teammate has entered the gulag. Nasa tulay kanina. Gago, nagabang. Gago. Ilan yan? Nagpalit akong baril. To the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Ooh. Your teammate is redeploying. Stand by. Welcome to the gulag. If you survive, you earn your freedom. Balik ka pa dyan, man. Oo. Nandun pa sila sa may fire station. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. We're not all here. Regroup in a safe zone. Wow. You're heading back to base. Right, we're in the safe zone. It's about King nakabog. If your team has the cash, they can pay for your release. Be advised, your teammate has been marked as a high-value target. Keep them secure. movement. Sana kayo na, King. Repositioning. Enemy helo. Malote dito eh. Disregard that. Enemy helo.
Pahan ka yata, Bogs, ng mga naka-heli. Drive mo lang, magsakyan na ka. Ang pera. Habol! Mga heli lang. Pasakyan lang. Okay. Wala bang load? Yeah, durut-durut ka rin. Habol ka. Allied cluster strike inbound. May truck dyan. Walang tao sa Milbase yata yun. Ano? Wala tao dito. Contract failed. Your teammate took a dirt nap. Ah, so sad. Bounty target Uy, identified. nandito. Slot the bomb. Tumigil ka agad yung naka-chopper eh. Siya yun eh. Yung bounty, bumaba. An enemy team is hunting you. Stay alert. Contact! Marami. Isang team. Mark? Ayun, na-mark ko. Andun siya may ano. Dito sa akin. Thank you. Back ka na dyan. Tayo na. Scout mo pa, Bogli. Makaheli na. Sa'yo dyan. Habol ako. Bibilis. Nakaload out na. Ang ina. May loadout pa oh. Spotted a care package. Airstrike mo na. Para may cover kayo. Dalawa. Drop ako. Yan. Puro Pinoy pala lahat ato. Oh shit. Not dead yet. Target area is Allied marked. cluster You're strike cleared hot. inbound. Oy, dyan sa inyo na airstrike. Makaheli. Dyan na. Maglo-loadout yan. Baba. Maglo-loadout yata. Yun. Possible naman. Up! Oh! Bogli, lalang. Putang ina. Nakaano ako. Tumiming sa pag-plate ano? Oo. Nag-change ako ng baril eh. Ayan na, Bogli. Ay, sayang. Galing ng mga Asians, man. Oo, daming ano dito. Asian silver kasi eh. Pinoy lahat.
Puro. Game. Try isa pa. Try isa. Play safe. Ako naman ang unang namamatay. Ang laki ng 59 na HDR. pala yung battle pass. Ang bilis mo eh. 27. Kapit na. Get yourself a proper warm-up. We'll be deployed soon. Kung Pilipino, EXE oh, mga ano. Oo. Start warming up. Stand by for deployment to the war zone. Ayaw naman mag-mark. Marati mo ulit yung bilog. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Enemy marked. Ano yan? Okay. Tayo. Enemy vehicle! Copy scavenger contract. Contact! Meron ha, meron ha. Kami, nahabol ako dito. Ayaw, kita na. Bogli, unahan mo na eh, unahan mo na eh. Minuna eh. Ang dami! Bounty na lang. Ano bounty. to? Hostile operate. Hostile operate. Eliminate all targets. Dito na ako. Pulis. Saka dito. Ay, yung bounty. Bounty target identified. Strike the bastard. Plate ka dyan? Ha? Dito ako, dito. Plate ka? Meron Plate ka ba? Alam mo? Ito. Meron ako. Enemy UAV overhead. Layo nyo pala sa akin. Ako bumagsak. Box ako dito. Pero sa market ha. Andito na sa akin. Backup. May armor box din ako. Gago.
Oh shit. Putang ina nyo! Dami, apat sa akin. Atras pala, atras. Your teammates are sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Umiwas yung truck. Enemy UAV overhead. Ay, ay, Target ano is yung down. plates? Well done. Body armor here. Enemy UAV overhead. May galing dyan sa may fire station kanina Kinuha yung truck. Ilaglag lang yung pera. Got gas moving in. Hindi pa yata nasa gulag pa. Loadout drop inbound. Your teammate got Oh, gago, putang ina mo. Pa namatay yun. Ito, pera. Umiga sa harap ko. Copy Castron. Safe ba dyan? Meron. Oo. May plate box pa ako kung kailangan niya. Amo, meron. Nahulog ko pala yung amo ko kanina. So may police yata. Meron. Dito meron, oh. Be advised, there's an enemy team hunting you. Ayan na. Bibili. Uy, gagi, dami ang pera. Bili akong ammo box, ha? O meron na kayo? Wala. Armor box meron ako. UAV. Kompleto na babala nyo? Sakto lang. Hindi pa, Maya. Hindi pa. Mark some gear. Stun prone. Threat. May pala. Threat ako. Planted. Hindi mo ramdam no? Saan tayo? Sa gitna na tayo. Hindi pa pala. Waypoint marked. Target right here. Affirmative. Push natin yan? Hindi. Moving. Dami niya. May kaaway siya. May bumili? Did a bounty contract. Naglo-loadout sila. Loadout. Movement. Copy Cancel that. that. Moving here. Oh, sasakyan, oh. Sakyan, ha? Bumaba, tara. Enemy UAV overhead. Ito, isa. Pinubuhay dito. Cluster strike inbound. Uy, gagi, shotgun. Yung kanina to. Shotgun, putang ina. Nasaan siya? Shotgun, nasa polis. Oh, fuck. Tapos yung bala niya. Dami ng bomba. Ha? One team yan, one team. Kaya pala. Oh shit. Lakas naman ng baril nun. Ibay bumaril, no? Ang lakas ng Oh, baril. grabe. Sa Asian ka sa Tangina. Tayo mag-ghost, gusto nyo? Survive and you can redeploy. Para sa NA tayo. Wait for your turn. Pwede rin.
Masyadong makating sa Asia. Listen up, Gagaling soldier. sila. Win here Okay, and you good return luck. to the front line. But if you lose, Kaya nga, aggressive sila. you're up, soldier. Now go, got roughed up in there. We're bringing you home. Ayun. If your team has the cash, they can pay for your release. One. Wala yun ang loadout. Mutangin na. Sakto may heli dito. Cancel that. Bogli is the key. Roger, transport. Roger, who's on it? Vehicle marked. Bogli ko na muna yan, no? Ayan. Vehicle marked. Sunduin mo ako, tapos kunin natin yung Ellie. Kunin mo yung sasakyan. Be advised, your teammate has been marked as a high-value target. Keep them secure. Marked a care package. Mana ako. That's fine. Buwan na lang yung heli. Okay, mag-load ka na. Sinayang yung sasakyan. Para walang ebidensya, no? Kuha kang bala dyan, no? Sa friend. Oh, may kalaban ka. May kalaban ka. Meron sa likod. Gago ba yan? Buti nakita mo yan. Kaya nga eh. Bumaril siya eh. Oo. Nagmintis eh, no? Gago. Matay doon. Kunin mo yung shield eh. Shield. Sakay. Loadout to, loadout to. Kaya ka? Nag-loadout na kayo? Kamaambos ako dito. Okay, Max. Utangin na. 35 seconds. Makabutan pa natin yan. Sa gitna pala eh. Sa gitna pala eh. Abot mo yan. Kaya nga Kahit nga dyan na tayo magano eh. Matulog. Oo. Bili ka na lang ako back dito. Secure nyo na yung area. pwede. Ikot ka, Bogli, para alam mo kanyang mga kalaban. Mga babaril sa'yo. May satchel pa. Thank you ulit. Drop na ako sa ano load up. Ano, bibili pa tayong isa o wag na? Uy! Gagos na ako. Oh, sniper yun ah. Sa galing sa ano yun ah. Sniper, may kasama akong parachute. Bumagsak.
Makabili nga akong ano. May bala kayo? Fully loadout lang ako eh. Bili akong ano. Oy, may Oy, scout yan. Ay, King. king. Baba. Baba. Dito. Nice one. Neutralized. Well done. Wala akong bala, pili kayo. May place na siya. Gusob! Dami. Aeroplano. Helicopter. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Palag lang, palag. Sige. Pamark lang. Pumasok dito. Lighting. Ang dami. Na ako dito. Alis ka na. Kaya. Alis ka na, Bobby. Dami. Yan, sige, ganyan lang. Sige, ganyan ka lang. Paikog mo! Palit ba server? Palit muna server. Last game ako. Oo, palit server. Tara, last Sige, game ako ako. naman. Kayo mag-host. Ah, sige. Baka tataas yung ping niya. Okay, ayos lang yun. Bababa naman yung ano. Moving is so hard. Luckily, I ran. Greetings, Earthlings, and welcome back to Podcastage Deuce. Today we are taking a look at a brand new piece of software from Rode. This is called Rode Connect, and what this allows you to do is connect multiple NT USB minis, up to 4 of them, and essentially create a very simplified digital version of a Rodecaster Pro. I don't know if I need to disclose this because I'm not reviewing the NT USB Mini, but full disclosure, Rode did send me the NT USB Mini a while ago so I could review it. I'm using that for this video, and the software is free, so I'm not getting anything for that. When you first open up the software, you will be greeted by this page that shows you 4 slots to select your 4 microphones. Beneath that, it will identify all of your NT Di pa rin that nakakonect. are attached. I have 2 of them connected right now. And in order to identify them, you can click on any of the microphones and it will make the lights on the front flash. Liting ko kaya. Yan lang.
so you know which microphone you're selecting and meron din pala. place it appropriately on which. Siyang operator ha. Bago ah. Tagal naman. Mga robot oh. Robot. Meron pa yung parang welder eh. Welder. Iron Man. Whichever channel you want. Then you'll hit next, Oo. and you have system audio, which will Canadian. capture your system. Ito na lang para ano. Ang tagal. Wala yatang kalaban sa Napuyat NA mo ah. Ngayon. Yung Canadian, nakaitim din yung Canadian. Ito, Canadian. Milsim, no? Wide audio or virtual, which will capture a specific piece of software that you allocate that for. Let's go ahead and drag these up to channel 1 and channel 2, and we will hit. This is what I would classify as the mixer page, and this is where you'll be spending the majority of your time. But in the upper left-hand corner of the app, you are able to select another page. And this is your recordings page, which will show you all of the recordings you've made within Rode Connect. Jer, Yup. ano yung pinipindot pag ano, pinaglalaroan yung barrel? Check Ay. yung check ammo. I. Inspect. Letter I. Hindi na lang. Hindi ko alam yung I? shortcut. Sa PlayStation, yung ano lang eh. Sa controller yung... Ano bang tawag nun? Inspect. Letter I. Inspect weapon. Pakapindot mo eh. Weapon. Weapon and equipment, no? Weapon inspector. You're done warming up. Oo nga, Sa no? controller yung ano eh, right. Ay, left ano, left pad. Ay nga, ay. Keyboard ako eh. May sira. May sira. Para makita may Oh, tsura ganda na. ng circle dito sa N8. Pangin na. Kaya nga eh. Aggressive yung mga mamili. Asian. Hmm? Aggressive Automatic yun. na yan. Battle Royale. Alright, soldier. Ang home court. Home court advantage. Avoid the gap. Get to the safe zone. Home court ni Home court na naman to. Utangin na. Home court advantage. Nakamark na agad si Big Papa. Hindi pa naglo-load yung mapa eh, may mark na yan. Sa atin yata Ayos ka, Melkis Wala, ah. malinis. Malinis. Tulog na sila. Pero kung Asia yan, marami rito pag Asia. Gising pa sila eh. Saan tayo? Scavenger na. Isa. Punta na ako sa scavenger ah. Sige. Baka panyo na lang ako pag mayroon. Hostile dropping in. Perico din dito. Targets are up. Get to work. Located a supply box. Secure that position. Ito ngayon lang ako nakakita ng selfie ah. Wow. Ito. Kirahin na natin yan. Dito sa Chopper. akin. Saan yun? Dropping, enemy dropping. Dito sa akin. Ito sa hangar. Down isa. Ilan yun? Ah, ito. One ako dito. Receiving hostile fire. Putang ina, shotgun. Ilan yan? Shotgun. Dalawa yun. Dalawa. Teammates in the gulag. Copy. If they survive, they can redeploy.
Diyan, plate ka, plate. Meron ako. Sige, sige. Meron isa doon ah. Dalawa yan, Parang plate. dalawa. Yun o. Tapos lang ano ko dito. Down isa. In their sight. Isa na lang yan. Nice. Nice, nice. Gulat ako sa'yo ah. Wala na? May isa pa ata eh. Isa lang yung nakita ko. May bangkay din dito eh. Pistol here. Oh, may bangkay dyan. Napatay yata ni Macho eh. Wala, Hindi, wala hindi akong pa. patay. Dalawa sila. Eh, isa na yun eh. Isang Gana bangkay ko. na yun. Tapos yun, ano patay na? Objective located. Malayo siguro yung kakampi. Tapusin nyo na. May kalaban din dun. May kalaban sa ano, Heli. Found a helo. sa scavenger. Bumaba. Your teammate is redeploying. Stand by. Dapat nilagyan natin C4. Load out na tayo. Kulang pa. Tapusin ko na to ha. May Sige, bumaba dyan kanina, may bumabang yung sasakyan dyan. May gumamit yun eh. Ingat-ingat lang. Primary objective accomplished. All supply box inbound. Gas is inbound. Diyan, pakikuha yung bounty dyan. Body armor here. Disregard sige. blast. Ako na pala. Yung isa para makita natin. May plates dito, isa. Tara, load out. Slot the bastard. Lorora, lorora, lorora. Found a vehicle. Bibili oh. I'll take it. Load out muna tayo. Vendor here if you need equipment. Chopper tayo. May trophy system dyan ah. Does anyone need this? Tingnan nyo muna, baka may C4. Ginamit na yan ako kanina yun. Naiwan. Parang ako kanina eh. Let's go, let's go. Ako na bibili. Bala meron kayo. Hindi ako. Baby ako, binabili na. Tang ina yung trophy hindi pumasok dito. Oo nga eh. Yung nakita ko kanina eh. Parang ako kanina. Akala ko pumasok, di man gumagalaw yung ano kanina eh. Relocating. Tara, doon tayo Nandun? sa bounty. Dumaan sa ano, sa ilalim. Sa pulis? Apat yan. Ilan ako sa taas ng pulis ah. Right inbound. Bababa natin. Be advised. Down isa. Dito. Nasa baba, second floor. Down. Nice, nice. Meron pa dito. GG! Ah, may cluster. Dito may cluster. Down one, down one. Down on. Proper fight here. Andito. Tangin ang last.
Dalawa dito. Wait mo ako. Doon isa. Ay, dali ka Doon rin. isa ulit. Nice. May isa pa sa loob ah. Wipe. Nice. Nice one. Timas wipe. Listen up, soldier. Uy, sino yun? Here and you return to the front line. But if you lose, Ikaw yun? you're up. Dito. soldier. Dito. Now go sort this fucker out. Late ka. Oy, ito. Do a little work. You're heading back to base. Nice. If your team has the Wait cash, plate muna tayo. your release. Nag-loadout sila dito. Wala kayo. Tayo pala sila. Pokeng. Doon isa. Dito. For 20 week prior, no? Anong baril yung isa? Yung ba yung Wait lang. bullfrog? Oo. Malakas yung XM4 ngayon ah. Ang ina, nilot na dito. Ilan yung nakikita mo dyan sa taas? Squad siguro yan. Tara, bili tayong isa dito. Sige. Para palag-palag. Uy, left Uy, side. gagi. Pinatira ka? Galing sa left Oo. niya kanina eh. Ang ina, nakakasilaw. Oo nga eh. Top era, man. May armor ka pa? Meron. Not all here. Regroup in the safe zone. Uy. Punang-punot. Salamat. May tao sa loadout? Wala. Wala, ito lang. Team up na doon. Timas wipe. Wait muna. Pumunta pa dito. Ah, meron. Meron. Tara. Pitik na lang dyan. Banda. Saan banda? Dun sa orange. Okay, cover na lang. Dito, drop a complete dito. Body armor here. Thank you. Hindi ko pa nakuha yung loadout ko. Tara, kuha ka. Over kita. Hindi na siguro. Ang daming ano. Parang ano eh. Parang marami. Ano? Check Nasa natin. taas sila. Nasa taas. Ayun na. Nakita ko na. Nakita mo na? Oh! Shit! Ubus ka agad ang putyang ano. Sa likod din yata eh. Ayun na. Gagi! Wala naman silang loadout, oh. Ay, nadali ako. Buong team pa. Yun o. Apat yan.
Napatay ko yung isa sa kanila. Dali rin. Vehicle marked. Oo, tatlo yung lumabol sa akin eh. Napatay ko yung gilisot. Yan, nasa gitna ng circle eh. Di pa lutad dyan oh. But most Orange box. importantly, you're able to share Taas. You click the share button, it allows you to name them, you can choose a color Buy for station that identified. recording. If you have multiple shows, you can select the platform that you're uploading it to. Anchor, Yeah. Spotify, Whooshka, iTunes, Himalaya, SoundCloud, Buzzsprout, Blueberry, Click mo Libsyn. lahat yan. You can Makakabuba also tayo. select the format, wave, or ultimately be in full look for it. This will walk you through a stick. I'm okay with that. Noise, engage the bottom. Rather than Thank you. ones there. Recon ako ah. Sige, punta rin ako dyan. Sumusunod lang yung mga yan sa inyo. Yeah, ubusan nyo muna yan oh. Sayang mga loot dyan. Orange box na may 9k. Tangin na. You know, Armor here. Walang nag-loot eh. orange box, 10k. Gas mask ah. Tangin lang yan. Gas mask. Ingat Tipid lang naman kayo dyan. ng... Bili ka na. Ayan, pwede dalawa, pwede Yung pera. dalawa. Pwede dalawa. Pasok pa Nandiyan yung yung loadout buy station natin. niya eh. Meron ako ammunition ah. Hindi ako pera. Aid station here. Ingat lang sa mga ano dyan. Yung kanina. Yung isang squad. Move it. Disregard my last. Enemy care package located. Baka pan mo si ano. Oh, tara. Kuha tayong tatlo. Saan yung satchel? Di dun sa bahay kanina. Yung pangalawa, yung Dito. pangalawa. Yan, yung green. Hindi na ako Loadout pupunta kaya. doon. Sige. Hindi Tama na ako dyan. pupunta doon. Tara, clear dito. Boss na ako. Gusto nyo, tower tayo eh. Tower maganda dito ngayon. Okay na ba dyan? Safe na, safe Oo, na. clear dito. Ito na ako dyan. Uy! Meron? Mga sniper. Sa tower. Ah, ito, kita ko na, kita ko na. Tower? Dito? Saan? Ah, ayan, live ping, live ping. Ako, meron sa likod mo. Oo nga, meron sa likod. Allied cluster strike inbound. Naipit. Balik, balik. Tara dyan. Naipit Tara ako. dito. Hindi matuloy-tuloy yung loadout ko ah.
One team yun ah. Floating. Tago muna kami. Loot na lang ng Ang ina nila. puro shotgun pala to. Gas is closing in. Bigyan akong pera. Relocating the safe zone. Wag na. So sa banana red. Sige, pwede. Problema, may pupunta sa akin. Bibili ata ito. Dadaan lang. Bibili. Contact! Balikan ko ulit yun, putangin na. Enemy care package located. May sakya King, papunta sa inyo. Dito sa akin, may kalaban ako. Ay, dumaan lang. Clear pa dito sa akin ah. Dito sa tower. Meron dyan sa kanan ni Blue. Yan sa bahay, meron ah. Meron dyan. Mark. Okay. Sa may red. Dito. Ayun o. No, pasukin natin dyan. Rock him. Wala akong loadout. Oy, gago! Ano yun? Yan dyan. Oh shit. Dalawa. Dito na pala sa akin. May dyan. Uy, sniper. Nice one. Saan ka, Bogli? Kalaban ako dito. Kalaban ako dito. Tago ako. May takbo. Punta kayo dito. Kapit ko kayo. Meron dito sa orange. Dito Kalaban si Bogli. Down dalawa ni Bogli. Down Bogli. Ay! Bakap! Nagre-revive. Shit. May isa pa. Dalawa pala. Laban din ako dito. Ini-snipe lang ako dun. Doon kayo lahat? Oh shit. Mausaw yung king. Yung tining ng yan. Ayun, Nasa sa second floor, bintana. Yan. Sabi. Down. Tapos na buhay nun. Puti, nakita mo yan. Nakaligtas siya. Paano nangyari yan? Buhay pa? Hindi, isa sa C4, sa Claymore. Oh. Mabuhay nga oh. May self-revive. Pa yan dito. Oh, na-stuck. Oh! What the fuck? Oh! Saan man ba? Bahay. GG na ako, Lods. GG ka na. Oo, GG muna ako. Bukas ulit. Thank you. Nice game. Bukas ulit. GG. Sige, bukas ulit. GG. GG. GN.